Alright, second session. Che, tanggalin pampers. Excited na. Wala na. Hala ka dyan! Ilitin ka naman! Johnson! Oy, Johnson! Wait lang! Wait lang! Ano ba? Alright! Sanay lang. Abay pala. Lapit ka, mong ko. Wait lang. Yan ka rin. Sol? Malikot na. Hindi ka masaktan mo. Taka na. Nya. Hindi masyado na naman yan galit. Saktan lang. Natanay yung pasetan dito. Hindi na. Hanggang dito lang. Ang malikot kasi Johnson. Madudulas ka pa. Vibes. Alright. Ayan kayo mo, lagi mong binabalik ko. Alright. Bakit daw? Kaya ito sa camera mo. Nagtatarambok niya. Johnson. Huwag na kasi magalaw Johnson para hindi siya magalit. Ano mo matari eh. Nga, papasit ka eh. Sa camera kang bakit? Ayaw, tumingin sa camera tayo. Sa camera! Yung talino ng sa camera kasi. Ang narapag camera tayo. Matinikat talaga lang si Johnson. Yeah! Nantok ka ba? Nantok ka? Lumahak sa akin ka. Ha? Kailan madam? Ugit lang na nga. Alala. Sa isa ka na sign po yung picky eater na siya. Yung hindi na niya naubos yung pagkaan. Oo. Ano na yung bawal? Yun, mga beans mo. Beans. Ng klase ng beans. Sa bagay, hindi niya naman pinapakain. Yung bawal mo yung kinakarga-karga siya Bawal na siyang kargahin. Bawal na rin gala-gala. Dito lang, spermin yun lang dito. Oh, ay. Kung malaki na yung tiyan niya, takpan niya na yung... Hindi na yung magagat sa taas na may harap. May harang na po. Okay naman, picture lang na sila.